Pero kita yung nga basa papagayam tiyo kasalitan ni Susan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa gudahin nga ro ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Susan. Dear Manong Nemi. Apay nga ta akadag ito'y Manong Nemi kadada pala yung di naganak. Nga biyangan da, ti puso ti anak da. Wano, kapilitan ka di? Nga dahi talayang ti pamuspusan, tapno, masulbar, masolusyonan, tanyaman na dumting nga problema. Manong Nemi may sakmat kadagiri kang kanayo nga tumdungeg ka nagbibuya, iti dito nga programa. Kat nawi sakmet, tapno kahit kumat nga iburay nga ibinglay, dito'y pakasrita tibiyak kinayat, ajak to puros malipatan. Parparin ko na, kaores ang kabasit laing met, gatay maragmeg, amay bati na nga adal, liliwakan pagsarmingan tibiyag, kanang inipadak na dumungeg ka nagbuya. Yung sakbay ti amin, kablawan kayo tinaragsak, nagasat nga oras yun di Tanemers Studio, ti pamilya, Manong Nemi, sama nga inipadak na dumungeg ka nagbibuya, itintero nga lubong. Naibag, naragsak, kan nagasat nga oras tayo amin na sangapada. Kastuman Manong Nemi nga rugyak ti amin. Nagigtutak, inibaga ni Papa Manong Nemi nga makiasawa kano iti may sangalakay. Edi damo Manong Nemi ti amok ket agang angaw ni Papa. Tada nga minigidikondaway nga agjok isuna. Agang angaw. Ngam nakaseryoso mo tilangana. Sang-sangpit ko dahil nga nagapoy ti eskwela Manong Nemi at daki ti third year college, iti korsok nga accountancy. Siyak ti bordet kada kami nga upat nga kakabsat. Siyak laengen ti awan asawa na. Siyak laengen ti awan pamilya na. Dagiti kakabsat ko Manong Nemi, medyo napintas mo ti biyagda. Ta nakapaggraduar na mat amin na daan ti trabaho, tas tamatan di kita asawa da. So na lang ta, gagangipit lang ti trabaho da. At damatan ka mukbukunan da, nga balay Manong Nemi. Inaibandak, da papaki ni Mama, inton makapelas ka kunada kanyak. Rumarak ka dito silad ko, kadagbururay da iti salas. Data nga rin tinapasamak Manong Nemi, ididamagi kadakwada no anya tin mapagsasaritaan mi no anyat dapat nga bagada kanya. Ibagakit din ni Papa nga mag-asawa ka no. Amamu ko ni Suna Manong Nemi tagayem nga rod ni Papa. Wen, gayem na ni Tata Bartulo. Ada negosyo ni Papa Manong Nemi nga sa sikasyon na. Wen, asisikasun na ti farm. Agmula ka na kitay agbunga, as kumatimangga, chiko, kanda dumapay. Kanada kitarakan na nga dingwen. Nga rita nga farm, Manong Nemi kitiso, iti nagtaudan ti kwarta nga pinagbasa na kapsat ko, kastamat kanya. Yung tsaka mo, tarig si Marsaruno nga aldaw, Manong Nemi kit nasurutan ni Papa Manong Nemi ti agsugal. Kat kaslam, adarig di mamangin ko idi, nga naisalda na ti farm Manong Nemi kat guyo doon ti bangko. Kat pati ti balay mi Manong Nemi, panagkalan nga balay mi, baka no, papanawin ta kami ton. Ngayon siya kidi talag dito nga problema, Manong Nemi ti amok, nakabaylan da mama. Manong Nemi ti amok kaya talagang agang angaw ni Papa. Ngayon nakasirseryoso da kini Mama, ket inulit ni Papa ngayon baga. Lusa mo nga nangigrimag kang kaiha, ulit lang. Kaya ito, saan ko nga angangaw, tama nga no pag-arupam nga angangaw ko. Oras dandanin malpas ti second sem para iti academy ti third year college. May saan tulayangan nga tawan, agraduar kanton. Masapulan nga,
Makiasawa ka kini Bartolo. Kinintak ka pinagsinublat da papa kini mama nang naruna kini mama kahit ko nagpatulong kini mama. Nagdumog ni mama manong name. Papa, talaga ka nagasang ka nga angaw? Sana ka angaw? Iya sawa dak. Awan, ada ka di palang kasta nga naganak. Hindi nag-aasawa na kakabsat ko, papa. Awan puros di. Panakibiyang yung kadakwada. Hindi am amuda na kitagbalinto ang asawaan da. Pag-asawaan da. Saan nga na kayo tinagpili? Apay nga siya kitang burdik yung pilyan nyo. Kin lakayakas ka na kayo. Masapol. Kasapulan. Unang punto ka dito, mangmangig ko ka na kayo nga takil ti utang nyo. Nga guy-guyo din di farm. Tinegosyo yun. Nga ori dito nga balay. Kat posible nga mapukaw tayo kasta. Kat mapapanaw tayo kat agbalay tayo ito nga agbalin tayo ito nga umang kasta ka di. Una makibagbalay tayo ka na kakabsat ko. Honey, na kayo nga aginatag sarita. Sige, tulog. Nakabasit iyad da. Kinuna ni papa manong name iti magdar kin simra kin silad da kini mama. Ti magdar ak matinisid ka kamis mo ni mama. Ma, ano tayo ito eh? Anak, amo matan ka ni papang mo. Noon niya ti bagana. No puraw ka na nakit puraw. Eh, saan naman balin mama? Tapay? Ada ka din boyfriend mo? Awan pa'y boyfriend ko. Awan pa'y tinakarik na kiti ayat. Nasusurog tong ayatin ni Bartolo. Tilakay ka balo. Tigayim ni Papa. Isot na kautangan na ni Dakkel. Kanya. Pagbayad na kiti utang ni Papa. Kapit ti sugal. Kapit ti bisyo na. Anak. Mama. Dito ka di patulungan. Alat ba'y tulong ko kaya ka? Eh, bagayo ka di papangasan na ipatuloy di panggap na. Kasanong harad masulbar ti problema. No, alanda di farm. No, pati ti balay, kat alayan dan. Kat pumanaw tayo. Hindi magkipagindag ka na kita. Kakapsat ko. Ang damat bukod na nga balay. Manong name awantin may tulong ni Mama Kanyak, gabot ag tungtong pamedlat takin ni Papa. Gabot ipatpatig na ni Papa. Diyak nakaturog ka rin rabi, manong name pampanunutek, anya taramidek. Kaso nung maliklik at amin. Kaya gabigatan nan, manong name saan na kasimrek? Iti eskwela ting gawid nak ni Papa. Umay dito ni Bartolo. Kaya magsasalita ng tikali sa'yo. Papa! Diyak kaya't, Papa, diyak kaya't. Basta mo lang tupal ka! Kasano nga? Sa gantong magbabawi kang kuha na gabot na baknang. Ito na aming nakasapulam. Isundod din mga itulag kang kagbasa. Oras ang gantong naskan pa yung nagtrabaho gabot na. Baknang. Papawari mang gaburan nagtado a kwarta deta nga Bartulo. Saan to nga nagsak? Saan ko ipatpateg? Lakayakas ka na kayo. Apay asawa na, kaya saan ko ipatpateg? Papa, apay! Dim tangag pa iso manong name nila kay Bartulo. Very neat matkid nga lakay manong name. Nabanglo. Ang sko. Nalabsag tasaw kat karig na apo ko na kuno na. Susan. Tata. Bartolo ko namlatan kanya. Bar. Kapag nagbalinggan doon nga espusak. Eksakto matente espusam. Agbalingkan doon nga dunya. Saan kantong maipatig?
Sa anak no nga naragsakan ka. Saan kan tumit sa mundo nga maalat ti puso. Numaalam man kas pagkarigan ti magkik ti amin-amin ko. Kansana ko manugod. Mga aramin ti pamuspusan tapno saan nga matungpal ti kayat tiyo. Katapno sanda nga agbaling istrikto kanyak manong nemi nakisalaak. O niya, saan ka nagkadkadiya? Pagsayaatan ti amin. Pagsayaatan ko, ano pagsayaatan nyo? Iba't patag nagkadiya. Gabo ka dita, nailumlum kayong ti utang. At siya kung ti pagbayad yung papa. Please. Yan tagay saan ka tumat nagbabawi. Noan yan to ti kukwa ni Bartulo kukang matin. Uri ta dandani matay. Ha? Papa? Dandani ka mat nababalo nga sikod. Maaramid mo ito ti kayat mo. Maasawam tumat lang ti lalaki ni patpatik mo. Iha, please. Damok tagkidaw keng kang amam. Yan tangay. Pagsayatan, ken pagsayatan ti amin. Manong na imi karabyan na inrumbat ko di kita ruwate. When? Natiam mo ni Papa ket talagang umanugot ako. Tiam mo ni Papa manong na imi ket awan ti panggap ko ngaglibas. Yan tangay, malmalpas man ti klase. Ngam sa din na ti papanak. No agkamangak kadagadi kakabsat ko. Siyempre matuntunan nak manong naimi ni Papa. Ken sigurado laki ding ibagada kaniyak. Kung ibagada kini Papa nga da kadakwada. Sinti kabagyak mabaling ko pagtamingan. Nasaan nga ang kanunong ito niyam na paghitan ni Papa. Nagpampanunot ak manong namin sa dinot papanak, sa dinot kamangak. Naging ka manong namin, ngumalakip ko ni Ninang. Anak ko tibunyag manong namin. Iti syudad. When? Oray kat napnapala ko ni Tibalayda. Ngayon, saan nagtungatuntunan ni Papa Ijay? Kada kasi nga damat ka ni Ninang makamuditan. Nakunak tinakam ko manong nemi isong edi parbangonin inkarigata kung tinaglibas. Mas may lang titurog ni Papa ang kabuta iminom da ni Bartulo. Kat narikna na ti inom na isong amok nga narigat na makariin. Madlaw naktuman ni Mama ngim si papalubos to laki di kanyak. O, mati sa balikadwami manong nemi taltalukan. Nagbaliagak nga ron nga naglibas manong nemi kinanalak ti first trip nga minibus ngagturong iti syudad manipod iti lugar. Kalpasan na manong nemi nagluganak iti tricycle kad nagpaitulnugak iti balay da Ninang. Ninang manong nemi. Ninang Sabel. Panagkalan ti balayda manong nemi tada mamalinda. Wine. Gate ng turbelak may sangabakat iti nang ilukat. Sino kakadibalasan ko na masapol mo? Siyak ni Susan nana. Ninang ko ni Ninang ni Sabel. Uwan na. Ay, na. Lala, sumrek ka karod. Dumanong ka. Kabsad ko ni Isabel. Inauna ka. Inauna ka suna. Nakabakasyon ba dito eh. Sino ti kadwada nana? Katay ni doa katulong da. Isudang ang ina. Dududuada matan. Kaya ni Eric. Nabordek na. Ni Kuya Eric. Amo mo, nakikita kayo din, nana. Alala, dumanong ka na. Ne,
Abag sunay, madamat merienda. Manong name iting makder ni Ninang idimalasin na Susan. Susan! Ito paborito kong anak ti Bunyag. Susan! Nagbeso-beso kami manong name idinto na kami malatkit kitain ni Eric, ni Kuya Eric. Nagwapo ni Kuya Eric manong name. Mama, Susan mo na yun? Di mo ka dimalasin. Awan. Susan, uy. Ano to mo, di makita ka? Yan o, di, kaya nakabalabalasan kan. Agbasbasa ka, di ba? Para porcher kunton, kuya. Para porcher. Ayan, nakapimpintas ka. Nimet, kuya. Yung guwapo ka, met. May kanang binigyan tayo, man. Kinuna man ang name ni Eric, ni Eric, ang tinang-entertain kanya. Didintot sa lutsok kang kanayan. Sa sarunumat na sa lutsok ni Ninang. Apa nga da ka? Nag-recap ka din di klase. Ang sapay. Aman Ninang. Hindi mo kunain nga dito yung mga ituloy ti panagbasam. May J-Square lang nga nagbasbasam. May problema. Nga na dito problema Ninang. Ada ka di problema si pamilyam? Kada papakinig mamang mo? Manong nemi impudnok kadakwada. Ay, naglukot mo na dyan akong pada. Ano nga rason? Yung bagak manong nemi gaputi utang. Siya ti pagbayad. Ni Celso? Gawpan Celso ti utang na? Kit iasawa na ka iti. Jesus, kataab na? When inang. Dito tinapanunod mo nga paglamangan kasta ka di. When inang, please, saan niyo ko may pagpaka mo kini papa? Nadakontak yun ko ana. Nga dak dito eh. Dito yung kumangag talinaid. No, mabaling ko man inang. Ore no, ibilang nakakatulong nyo dito eh. Tumulong nga, amok ba't trabaho tayo nagtiwalay? Sinusurunak ba't ka nasapan ni mama? Alam ako na may Ricky ko. Yes, ma, okay. Ano problema? No, kayat mo, habang nga saan ka pa yung agbasa, summer nga ron, umay ka to pisina, komporme, mabali mong itulong. Kuya? Sweldoan ka, di kwartam, pangituloy mo ito panagbasa. Kasano nga rin panag-transfer mo? Ken, agnanayo nga tanga malamangam, nagati parents mo. Tulnugnak manong name ni Kuya Eric idisilid para kanyak. Nadalos, nadalimanek, bakante nga silid, tanakadado nga bakante nga silid manong name. Ba't kami nga muridek ni Kuya Eric, manong name, nakit-kitak idin, tapos na rin pumasyar di balay, di Locarmi, uno saan kat pumasyar kami mit iti balay da, manong name no dapasken. Dasinged, nagkumpadre ng kumadre, dapapakin ni Ninang manong name. Dito sila mo, pilat home. Ay banda kandulayan ito no pangal daw. Nagyaman na kuya. Nagsusunod ng kita ng ganyan. Magwapuhan na kami nga talaga kang ka. Brad. Hindi kami nag-asawa, kuya. Ako pa rin dati, panunod ko eh. Naman pa dagdag lang dagdag ni Sally kanya. Girlfriend mo? Ayan na ita ni Sally. Ni Maati Sally. Jay, Canada. Nag-tour sa Jay. Amumutin na dyan girlfriend ko talagang adventurer. Nabambaybayan na trabaho na kaya dati banyaga.
dinakpat ka maitugot at jakpat kaya tabay-bay ang tinegosyo. Na nagkasat ni Ate Sally. Sa bagay, napintas si Suna. Ama mom, ang ko pa'y nakita. Asa kang iba kang nga napintas. Takayat mo kumangarot no saan ka napintas, kuya. Napimpintas ka. Dari awanan iti sangok ni Kuya Eric manong nami nagpampangunutak. Ano nga tantira na may danda papakin ni mama. Sa anak man nga na ibata nga ng ibata iti surat. Huwag gayam. Baling kumatakuntakin ni mama. Tapos na ibaga kasang nga madandanakan. Kasta nga tinaramid ko manong name tinawagan. Hindi kita akti cellphone ko manong name nakadadumot kayam ni miss call kada text. Kasta ko nit pungtot. Ni papa kada iti message na. Nimsang ko ning tuling yung basa. Tinawagak ni mama manong name. Simumbat man kadakos. Iha, sa dinutayan mo. Ma, Jack may ibaga kada kayo. Maawat ipagdanagan nyo, adakti na set ka sa sahad. Ngim sa din no. Ma, sorry, saan ko may ibaga kada kayo. Ay, kurang na lang nga gay blood ni papang mo. Yawawak lang maatake. Anak, no saan nga matuloy ti kalay sayo kay ni Bartulo? Ang mga nagpakamatay ni papang mo. Kanya? So, ano mabalin ko, ma, anak? Nipat-patig mo ti amam. Nagsubli ka ko, ma. Nagsubli ka. Ma, kayat. Kasanon no agpakamatay ti amam kapukeng ka, hangkon nga basol. Manyo ti daw-dawat kung sabi ko matamasilawan, ti panunot ni papa. Nga talaga saanin nga makabayad ti utang na agad. Ito dyan di farm. Pumanap kayo din sa balay. Yung kayo makidan na kadamanong ko. Di ka tayo nalawat ti balay na kakapsat ko. Manong name tinawagan nak ni papa. One. Imbaga siguro ni mama, manong name natin mawag akong kang kuwan. Tinawagan na. Susan. Pa. Please, agsubli ka. Ba, no, I'm sorry, papa. Tadi na kadipat-patig. Ipat-patig kayo, papa. Ay, ipat-patig kayo. Apay nga rin nga saan mo mapatkan. Nagkidaw ko. Nagkidaw kailangan sa bali pa. Walang siniti na ita. Talaragsak ka doon, matayat. Saan ko mga ramidin dito, papa? Intelihente kayo nga tao. Happy ko magpakamatay kayo. Nadagsan ka nila una yung problema yo. Ipit-ipitin na kayo kanila talaga dahil nga Bartulo. Doon ang singid kayo kung mga gayem, maawatan ako matirik na yo. Maawatan ako mati sitwasyon. Please, papa, siya, edikasyan nyo. Sanut-sutak met ka na kayo. Ipat-patigda ka di. Ipat-patigda ka di, papa. Ipat-patig ka. Pagsayatam ti amin niya. Pagsayatak met. Pagsayatan ti amin. Jack pagsayatan, papa. Ipat-patigda. Sandak ko mang ipan. Ito saan ko apakaragsakan. Masusurom to nga matag ni Bartolo. I'm sorry, papa. Okay. Nakuha, maramid ko nang talagang hindi mo kayat. Ngayon, di lang mabaling yung bagam no sa dinutayan mo. Ha? Okay. Saan ka napilitan? No, talaga saan mo na kayat? Okay lang. Eh, makayat ko nga mama no sa dinutayan mo. Ano saan ka madandanagan? Di ka madanagan kanyak, mama. Ay, papa. Nadakta na siya nakasasahad. Ngayon no sa dinutayan mo. Kaya't kung mamuhan, okay, saan ka napilitan no di mo kayat? Ngayon, ibagam no sa dinutayan mo. I'm sorry, papa. Pati, kunak lang ano nga okay lang. Ngura ni Samo na kaya magkasawa ka ni Bartolo. Ang ayam mo, di kunak, ayam mo. I'm sorry, papa. Lalilawan taklayan kahit lang maamon ti ayam ko. Kunwari,
Okay kayon, saan ko napilitan, nga kaya't yung mamon na yan ko, tapno may dakalain, o may dakdutduten. I'm sorry, Papa. Bye. Manong name itinaramid ko, nag-usara ko sa bali nga SIM card. Ngayon nung kasta nga mailiwag kini mama, isalpak ko ti may sa SIM card ko. Siyempre ka kangarot yung pisina, manong name ni Kuya Eric. Panagbalinak nga messenger. Sinusuruan na manong name kada kiti office works. Kahit adari di gundaway nga agabsent ng sekretaryana, manong name kasi siya tinagbaling nga sekretaryana. Nakaragsakak manong name. Kahit may kitak deta, saan kong may libak kini Kuya Eric ti kinaragsak ko. Naragsak ka? When Kuya. Apay, siyempre, sa anak nga maburing Jebalayo, ada trabaho. Ken, kaganahin ka nga makikita. Kaganahin ta nga agkuykuyog. Ada boyfriend mo? Humpay Kuya. Nga matakras mo. Jack pa may baga, galagiti kagar-aram kanya kakit, awanti, kahit ko kadakwada. Nilarod la kay Bartolo. Ay! Nilarod la kay Bartolo, ala. May palpalagit deta Kuya. Makan, it's time. Nag-break time. Tag-merienda. Let's go. Nakiktutak ba nung name di kibinan nak ni Kuya Eric? O, apay. Apay nga nas ka na kibinan nak. Sumuro taklatakin ka. Kahit kakibinan. Kamabay na kita empleyada, sir. Agtichismis da. Nakikinita da. Kita anda ta sa kikinita. Bibiyang na kada ta. Manong name nasurukin makabulan ko. Itisidong daninang kinikoy Eric. Na nakaragsakat. E dito kasalita nak ni Ninang. Iha, kumusta? Ninang? Okay ka man lang. Kasalasaan ko na kahit pumano dito yung Ninang. Eh, kasama di pa nagbasa. Agawid ak sa jet at nung si Kasuk di pa nag-transfer ko. Ninang. Eh, talaga ka din di mo kahit nagsubli di balayo. Tawtawagan ka di matlayda. Pasaray Ninang. Nagsukat ako ng SIM card. Di dak matawagan. Ito na makasarita ko ni Mama. Ikadik man yung SIM card ko. Di man barong SIM card ko. Di salpak ko. Di cellphone ko. Timawag ni Papang Mukanyak. Salsalod-sudan na. Nada ka dito eh. Tsaka mo ta. Kaslada pa naghatap ng adda dito. Nga adda ka dito eh ta. Amo mon, nabalibad ko, saan ko nga ukasan pa eh. Kito nga sawan Ninang? Amo ni papangantak dito eh. Baga king kuha ng awan ka dito eh. Talagang gatapan nga ka dito eh. Isa nga posible, madamdama, tunibigat, pakadadan to dito eh. Nangarot na ramidik, Ninang. Sumurot ka kayo ko na. Ninang, kat oray no sumurot ka, katagawid ka sa Jebalayo, na talaga nga saan mo akayat, awat di maramid da. Iha. Agpo-problema o ni Papang mo. Tulungan miso. No? Tsaka iti ba asawa ta saan kong ipatpati? Ninang. Kaya may man dito ni Papa. Nagtalawak dito eh. Nagsapulak na sa balik paglamangak. Imbaga ka ni Eric manong nemi ti amin nagpanunot met. Papanam nga ron no pumano ka dito eh. Mga muntan, Kuya.
Sige, sige. Gusto tramitan ta. Baka mo akong iyo pa ang kati apartment. Kuya? Sadya kang dead. Sadya kang aglaman. Kati pa nagbasa, tuloy mo. Siya akong di makamo. Ako igtad mo ang mapanjilo karyo. Hindi di eskwela yo. Para tiya. Parang transfer mo. Siya di makamo. Alis to na ta. Nung magnati kwarta, alis to lang nga. Mailakad tanyaman nga mailakad. Kuya. Thank you. Thank you, kuya. Kinunak man ang name kadyak na alwadan na tiriknak tiraksak ko. Hindi parang parang tultulong kanyak ni Kuya Eric kat naarakop ko isuna. Tayo narakop na pa. Kuya, nga ba yung dagas ayan? Ang gaputin na sa panagyaman ko kayo ka. Sul-sul marami ti problema. Sige. Siyempre, tulungan ka ta. Kabagis ka nga ron. Ninang mo ni mama, hindi agkabagis ta. Agkapsat na no ka? Agkapsat na di bunyag. Ing kasararak na road manong naimi ni Kuya Eric iti apartment. Saan ka may message dito? Ito mga alak, di katulong mo. Ay, saanin kuya? Di katulong agpay? No, kuya saanin, please. Kayak ba't? Amok ba't ni agluto na imas ba't tiluto? Sabay sa, ori saan ako nagluto, ado ba't dito sa restaurant mo no karinderya? Dito ka? Amo ka din ni Ninang? Sana nga mo, masapong nga saan na mo, tama nga no. O may nipapang mo di balay kita. Siyempre, amo mo din ni mama. Amo mamagtalkan no secret. May liwan. May kaglis di dila na dyan. Sungarod. O may kasarong karan dito no. Maburing ka nagmay mesa. Yan tangay, sumarek ka sa opisina. Yan ti Sabado kayong Domingo, di o may kakadkaduan. Kaanon do't papantay di lugaryo? Isa tayo to no next week. Amat pa nalado ti amin. And then, tulungan ka no makapag-enroll ka. Oh yeah. Pakaro ko ba nakmanin? Di ko yaman. Manong nemi niya kuyog kamin kaniya. Kuya Eric. Ngagsubli, gamapang kami, iti ilimi manong nemi. Nasadya tinagbasahak. Tapos nagastagat. Makapag-transfera. Tinawagan ni mama. Hello mama? Iha. Ay na. Yung ba'y nakakadindinaw ni papang mo? Sa din mama. Naiba ka din ninang mo, nga da kay Jai? Saan ka din isot ayam mo? Kaano ito pa nagluwas ni Papa? Baka adaddan. Anak, sa din kami ito nagatayan mo? Ma, saan yung natuntunin pa kahit kayo makita? Ibagam nga rin sa din tayo mo tapos na makita ka. Umay ka tutumanon si di eskwela. Ito nagbasaam? O ma, agtransfer kami di siyudad. Anak, adon tikim mutangan ni papang mo. Inikanan ni Bartolo ti ultimatum. Dua lawas layan nga tinabati. Kalbasan na reta. Nagbalinto na kukuha na ti farm. Ngayon ni papang mo, ituloy na tagtrabaho ti farm. Nga,
Saan ang isot aking kukuha no tikat empleyado laing yan ni Bartolo. Kat siya. Mabalag to makipagnaed kinimanong mo. Mapanawan na dati ka balay. Saan nga masolusyon ang pati problema? Tagkid-kid ka man. Ma, nukas tama talaga tinikari. Sad na ka mo pabasol. Awan di sa bali aking basol di amin no samit lang ni Papa. Saan ka din nga nga Bartolo? Tinang isungsung keng kuwan at sugal? Saan ang gayam di dyan? No, tikat. Awatan yung tikat ko sa wit, Mama. Araramatin na lang ni Papa. Tapno maaramid na tikayat na. Hindi pa lang madlaw ko ang kursunada nak na dyan nga balo nga lakay. So kasi siguro pinautakan na ni Papa. Nailumlong ti utang. Gabutan na gamar ang kuhan at sugal. Sakmatin di pagbayad na ti utang na. Sang, rumbeng ka dito kasta, Mama? Saan nga rumbeng? Ayong kasapulan masalbar ti amin. Nakakasim at yung pang mo. Saan makapangpangan? Saan makaturturo? Bagbagaan niyo so na, Mama. Ma? Tibaga kang oras, adaka ito sa di eskwela. Kahit ka makita, mailaw ka na kayo. Manong nemi adag kita kamin kini Mama. Stone at irot ti harapan ng arakop ko kenkuhan. Ma? Anak. Kurak man ano ni papalang tagkutong. Pati na kayo. Siyempre, no niya ti problema ti amam. Problema kmatin. Nagkakasi kayo met Mama. Kas lamayatak santi kayat yun. Kayat ni Papa. Ikit na siya at unay anak. Sampai ka nalado ti amin. Baka siya kmat gumutong. Baka siya kmat sakit. Baka siya kmat matay. Sana tamet, Ma, no? Sang ko ngayon pakita ni Kuya Eric manong name. Tapno, saan nga tuntunan kan saan may ramraman ni Eric. Baka naisot tuntunan da. Lukas pagarigan lain. Tapos ko na ni Mama manon name kat pati ka no ni Tata Bartulo kat mga aramat ti tattao na tapno sa pulan na. Wen. Gabo ta kasla kanon na isalda kang kuana. Gabo kanon ta kasla kukuha na ko ni Bartulo. Niyamat din kasi nga problema. Imbaglakid din manong name ko nakmanin tinakam ko imbaglakid din tada ni Kuya Eric. Ito na pasan di pa nagsalita mi kini Mama. Nagawi din ni Sona. Naging ka manong naming imbaga kini Eric doon at napasama. Kahit mo sa huwin, maapektaran ni mamang mo, iti problema ni papang mo. Kasta nga peso, Eric. Kuya. Dadi ka nga Bartulo. At doon nagtandaan na tao nga magsapsapol kanyag. Baka no, kidnapin da to, padasin da. Ore sisinuret nga Bartulo. No da kwarta na, damat kwarta. Kuya? Sana nga mabalin agtanag ka kini Bartulo. Masapol nga. Nga niya, Kuya. Ha? Masapol nga. Saan ka makiasawa ito sa bali? Sino nga pakiasawa? No, sino ipatpatag mo? Sino pakiasawa? Kanti bang ipatpatag kang ka, siyempre. Kinitak man ang namikit pinarangnak ni Kuya Eric. Yung malagip ko. At the girlfriend na nga ni Ate Sally. Kinunak din nga dagos kang kuha na. Ay, Kuya, kaano ti panagawid ni Ate Sally? O, apay nga nalagip mo nga dagos si Suna.
Di mo, baka next month, adan to dito kay Pilipinas ni Sally. Agbasak ton. Baka dinagtunumay sa rungkaran ti apartment. Ako ti pagdanagam. Ted ko amin nakasapulam. Kuya, thank you ha. Papagayam sa dinungat at ipagtungpalan at ipagkasalitaan, ipagayam tayo masusan. Isudan to kanta ni Eric. Nga ta? Padaanan niyo papagayam. Ti love story ni pagayam tayo susan. Hindi ito tuloy ngay basa. Ngay mantes na tayo, tayo agyaman kadag at unayang sponsors tayo. Hindi nga rin ituloy ngay basa. Ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong susan. Hindi mangrugin manong naming agbasa, siyempre imarak na kita lalaki kanyan. Wow. Transfer ka? Owen. Siya gayam ni Robert. Siya ba ni Susan? Hey, siya ni Edgar. May sama-sama tin manong naming umasidig-dig iti boys. Kasla sisak sa lang ti napintas. Kadig iti patag ng babaeng estudyante. Adamat na kita agmismisuot, magmismisuot kanya kapatag ng babae manong naming. Hoy, nadapanggit mo, ha? Amang sulisog kinedkar. Saan mo lang itutuloy? Boyfriend ko isuna. Awang kanya ta kita. Nadaman ang kras kanya kalalaki. It's okay. Ngayon, awan ti sa bahala yung panggap ko dito, no, di mangituloy di pa nagbasak. Manong nemi dandanin minalam nga dumagas ni Kuya Eric dito apartment. Tapno lain kumustahin na. Kuya, saan ka mabanog? Nga na. Mabanog ka to pisina and then umay ka pala dumagas dito eh. Di ka ba nagdiretso nga gawid di balayo? Tapno makainan na ka. No, kumustahin na kumabali na tawagan di cellphone ko. Tapay. Di na kayo makita. Sama na. Nung tawagan ka, makita ka nga rin nga. Boses mo lang timangin ko. Kaya't kakangkanahan mo makikita. Nanaruna kita. Kung nga, damang sapsablo ka nga, anyat amok, baka no, damang kidap ka. Ni gayam Ate Sally, di pinagawid. Sabi ka nagsasalita na kasi ibalait mo na dyan nga babae. Ang mga mailiw ka lang kayong kuhana. Isot kaili mo, ibas nga siyak. Manong naming, hindi pa lang nga madlaw ko nga adda pa nagayat ni Kuya Eric kanyak. Ket siya. Adama di kiti kondaway manong naming asang kumay ni bakterik nak. Ano kutek? No, hindi ka sana ka nainlab, kada kita ka anong kanyak, kami tata. Nainlaba, kita kapsat ko di bunyak, manong nemi. Agasmat, ti pamati ka talaga, ngalabnak. Ngayon saan nga mabalin? Sana nga ka po, takunadang saan ka nung mabalin, ng karelasyon, di kita kapsat di bunyak. Ngayon mama, napagid din. Ngayon saan taan nga mabalin ka po ta? Adda ni Sally nga girlfriend na. Masari tawagag ni Mama manong nemi tapno kumusta ay kisuna. Mama, kumusta kayo? Kasi si Daddy. Ada kay pala di balay tayo? Ada kami pa ilaing. Di mat nagkanan ti ultimatum? Ni Papa? Nagkid daw ni Papang mo't extension. Sa dino nga talaga tayo mo, anak. Awang ka matindaninan mo. Ha? Di ba pagkadanagan? Pagmasbasa, ituloy ko matlat kong basa. O nagpakidak tumatlang ka na kayo, kani Papa. Ito no, sumandengan na dyan ang partulo. Yan mong anak at sanga sumanteng.
Teko na akon. Kung na magastos na amin ang kwartana. Masapulan na kalain. Dagiti tao na. Tapno, agbaling ka, tagikuhan na ka. Sa nga bali mo ma, at damit ni Koy. Sino? Sino tada? Awan mama. Ang mga may baga kada kayo. May bagayo mat kanin papa. Baka mat no may ramraman ni. Anak. Sa tinong nga talaga tayo mo. Ma, basta awan ti pagdanagan nyo, adak na siya ta kasasaad. Agbasbasa ak. Pasarimat ni Papa manong name iti tawagan. Hello, Papa. Hello, anak. Sadno nga talaga tayan mo. Pa, saan ka di ba nag-surrender ni Bartolo? Nila kay Bartolo? Saan to nag-surrender niya? Tabara kang kuhanak at kukuhanakan. Arig na si kakit sapsapulan na at isapsapulan na kat asawa na. Hanggang mo't pa nga nagkasar. Kasano ko mga may baga ng asawa na. Sana kang bali ng property na. Ano talaga ka din siya katalagan ting bayad jo, iti utang yo. Anak. Pa, kasarita yuso na. Isardeng nan, panagtarigagay na kanya. Babayaan yun ti farm. Yuso man tinay kari. Pumano kayo tita. Sana mali pa. Kung makapagturpusak lang din, nagtrabaho ak, kano, makiasawa ak, iti adda mabalin na, baka isuntun mang bayad din to utang yun. Sino? Sino mga asawa kang kako na makatulong kanya? Basta papa, sa dinungamin itiayan mo. Manong name agbalawak. Idisang kumatan nga mauray ni Kuya Eric nga may nakpasyaran sa rongkaran dito apartment. Idi kat dandan na inaltaw, minalam. Kansan pa yun nga tawag kanya. Niyapay nga ta. Ibaglagi din manong name, tamalmalbasan ti persem. Ibaglagi din ta na, nakabayad ako ng kompleto. Kanuwari ti apartment, manong name, manong bulan, advance ni Kuya Eric. Kapay nga ta. Siya matibang tawag kang kuhana. Tinawagak. Nagring. Sinong batan na? Yung babae si mong bat? Hello? Sino tayo? Sika, sino ka? Nagluko na ito nga tao. Sika, tuwang tawag. Salsalut-sulat ka. Sino ka? Sika, sino ka? Cellphone ni Kuya Eric na ta. Siyak ni Sally. Ha? Hati Sally? Sino ka? Matala kapunbong ito yung anagan mo. Ay, wrong number. Sige, sorry no, kaisturbo Kinunak manong name, kinansel ko na tawag ng nag-ring. Ti cellphone ni Kuya Eric. Sinong batak? Hello? Gaga ka niya. Nagsasaritak pa lang, kinansel mo. Sino ka? Apa mo ni Eric? Ay, siyak ni Susan manang. Susan? Sino ka Susan? Awan, basta Susan. Hada kami na kasyon nyo, iti boyfriend ko? Kurang, naalaklat yung number na hindi. Tinawag na minsan. Na minsan lang. Siguro kita gabutad din ako na amam mo. Ang interesado kanya kisuhan ng inpumbok tinagan ko nila. Crush mo, boyfriend ko? Sino ko matasan nga crush kang kuha naman. Gwapo isuna. Kaga. Saan ka kung tumatawag ha? Tumawag ka pa kita. Sa pulang ka parparik tarupam. Naka-uyong mo't gaya manong name ni girlfriend ni Kuya Eric.
Pinadas ko man nga tinawagan ni Tikarabian na barbareng sadang nga nagkuyog ko na tinakim ko. Sinmumbat, di Eric ang peso. Kuya? Hey, Susan, da problema? Sorry no sa anak mga paspas salita. Ako mati problema ito anak dita. Dito kumat amin nakasapulam, di ba? Mas dahawak no amin aping asang kang nga pumaspasyar. Kunam no ko kakit, kahit nakanayo na makita. Gabo ka dito din man ng Sally? Nagsalita ka din na minsan, ano? Talang malam. Isot si mo ba ta cellphone mo? Nag-date ka siguro. Nakaturo ka siguro kalpasan nga. Kalpasan niya. Adakam di hotel itay. Ha? Nag-check-in kayo? Tabay. Nakaskas na ako kat agay na yat kami. Ay. Sumadlagayang isot si mong bad. Ada ka gayong to nagsilad ti hotel. Nakaturog ka, nabannog ka siguro. Ay, ito misuna, kuya? Yes, of course. Awan sa bali nga item. Malaksit kang kuha na. Abay ka sa saludsod mo na ito. Katsi ka. Asunod na item. Makakaguran ako na ibaga kasi ka. Kuya, joke ko lang din niya. Obvious pa, kuya. Naging galaak talaga pa. Sorry. Balado ka kami ng timtang itibiyak ko. Susan. Tapay. Sa mamarami ng isina ni Ate Sally. Darigat. Mangipangpangta. Nauyong niya. Di ba nagsalita ka talaga nga nakauyuyong. Parpar tarupam ko na. Baka numamo na ti amin kat umay nakarautan dita. Di ba lubos mo ka di ko, ya? Nakasalapagkalan na katimay sa babae. Di kaya pag-asawang kasla na under na ka ni Sally. Abang na kumapit kastat ko nam. Feeling ko. Kasi lang mabuting ka makisina kang kuana. Mabuting ka di pangtana. Sige nga Trabin. Good night. Good night, kuya. I love you. Susan, bye. Insoblat ko manon na yung tinawagan ni Ninang barbareng ko na masampay nga nakaturog. Nagring, sinong bata naman nga takos, ay, iha, nakaturog. Di ka pa naturog na gusto yung oras. Dahil nga rin Ninang, apay nakaring ka pa lang. Maladla daw ka maturog. Adabo brak. Nakadisturbo ang narod. Ay, wag lang. Ninang, thank you ha. For what? Hindi pa nang salak ni Biyo kanya. Amoy siguro nga. Nga. Amukon no sa dinong ayam mo. Hanggo mo. Ay. Sa dinong gamit ayam mo. Nagbasbasa ka kadimat laeng. Saan gayong nga nas ka ng ibagag, Ninang? Baka may bagayo ka ni Papa. Ninang, kumusta ni Kuya ma? Kuya Eric. Jay. Si magpadan di girlfriend na. Kakanayin ang kuyo-kuyo. Mabaybayan naman yung obisina na. Dahil mat nga babae. Susapo. Kasla. Kumpet nga tek ka. Kaslaan anderan na ni Kuya Eric. Saan ka di? Ninang? Apa yan, ma'am? Ada kami nakasyon nyo gani Eric? Ninang. Gapo ito dahil nga babae, mabaybayan ni Kuya Tinegosyo. Ito opisina na.
Aping itulok yun. Ada ka di problema, ninang? Awan. Kung kami na nalpasan tulag, nga isulat ag-asawa. Dagiti naganak yung kuha nakin siyak, siyempre. Naitanin titunggal may sa kanakuwada. At next year, isumtun ti pa nagkalisada. Ipatpatig ka din ni Kuya Eric, ni Ate Sally. Of course, ipatpatig na. Nabayag dan, 6 years dan. Long engagement, it's dangerous ko na da, ninang. Depende, Ano nga di madlaw sa nga kayat? Mapilpilit lahi ni Kuya Eric kang kuwana. Abi nga kita topic mo, ha? Ano pakibiyang kong makanakwada? I'm sorry, ha? Yung sa mga pakibiyangan nida. Tilang biyag mo ti pakibiyangam. Ha? Parang solusyon mo ti problema ti amam. Numanin tumawag dito, Yung baga, at natuidi ko na. Yung naglibas ka. Sige ninang. Sorry, ha? Sana tumutawag. Manong nemi iti may isang malayong nga panagapog iti eskwela, isasangpat ko dito apartment, nakiktutak. Nakalukat tiri daw. Kasi nilain ko Eric, manong nemi iti makailukat, makastrek. Iso, adang ati sona? Kasta mo na tigagar ko manong nemi nga simbrek. Kuya? At sino tawagaw nga kuya? Sino ka? Siyak ni Sally. Abi ka simbrek ka dito apartment ko. Nabangbang tirupang niya. Porke kabagas mo itibunyag? Idaldaldal mo tibagim kay kuwana? Saan nga po doon na ita? Ano tibagbagam? Ibat-batag mo ti boyfriend ko? Saan? Kuyak lang isuna, kapsat ko lang isuna. Kanabi nakastart ka dito Sa dito na yan ni Eric. Eric ko ng lata na. Awanin ti kuya na. Ni Kuya Eric. Ano ta? Nag-share lang. Pinilit ko isuna. Kamutan mo kang tapalimad na. Hoy, babae. Noan yaman taramtamit boyfriend ko. Ha? Saan mo lang initultuloy? Gabot na parparig tarupam. Noomom ti bumapar. Amok met. Ne. Nakay ka, gorek. Alala, padasem. Kinunak man nung name kat nagplastarak. Abag isumat nga rumuar ni Eric. Hey, anak ko nyo. Dito yung girlfriend mo. Ngagat sinuso. Kumarit kanyak. Saan ko ang girlfriend? Kapsat ko di bunyag. Ada problema na. Tultulunga. Imbaga ba't kapin ka saan amin nga mamati? Anong saan mamati? Awan tayo nga mga relasyon mo. Ay, bugkawanak. Bugkawanak. Insis ko laeng, Sally. Kuya. No, siyak man ti problema yun. Awan di pagdanakan nyo, kuya. Ora tayo malpas na ito yung sem. Ora siyang kung nga ituloy pa ito panagbasa. Nagtrabaho ko doon. Ken, magupit tumitin ti komunikasyon ta. Iso nga akong pagdanagam, Miss Sally, saan ko panggap nga agawin ti boyfriend mo? Kinunak manong nemi, kalpasan na simbrek ako ni ti kwarto. Papagayam, ada katang agsardeng, tanyaman na problema ni Susan. Kumusta mo tanda kita'y inbaon ni Bartulo nga magsapsabol kang kuana. Tutuloy tayo nga rod nga ibasa, ti pakasalitaan ni pagayam tayo nga Susan. Karabyan dedi manong nemi,
nga iraraot ni Sally ti apartment. Akaduwa na ni Kuya Eric. Tinawagak manin ni Kuya Eric. Susan, Kuya, sorry ha. Tinapasama kita eh. No nagbaling anak man ng tangsit. No tinangsit ak ti girlfriend mo. Kuya, thank you ti panang tultulong mo kanya. Yung sa bali no malpas doon sa semester. Ores ang gundo pa lang itultuloy. Sabi nga saan mo ituloy? Siyempre parita na kang ti girlfriend mo sa akin eh. Naibaga na nga. Awanak to ni dito itong apartment. Malpas lakin ti first sem. Di pumanawak to dito eh. Sabulak to trabaho. Makamunitan. Uno saan kat? Nagawit apekit din sa di balay. Tapno niya. Tapno makiasawa ako kini. Bartolo. Nasugayam ti tungpal ko di. Nagsorte ka nga lakay Bartolo. Isot makarakop kanyak, makaagik kanyak, makatagikwa kanyak. Taan nga rod. Iso siguro tinikari ha. Tadyamat nga min love ko. Adamat nakaigalutan na. Nakaslasambot nga makalusot. Aw mati. Pigsa na nga rumuk at nairot siguro mati. Kawar dahil nga seli. Sa kanit pangpanggam. Sorry kuya. Panagkunang patbada dati problema. Ni papa. At kayat ng pangyasawaan kanya. Sika, tulag mo't nagidinaganak kada kayo. Nga da kayo kini Selit agasawa. Masalutsot ko man kuya. Iba't patag mo ka ni Seli? Sakbet itulag, akaya na it kami din. Ngayon, diya kaya tigid ugali na. Talaga, sino ko matmangit kasi kung ugali na nga babae. Tigre? Anderan na ka? Kahit mo tikas ng asawa, pinidimtang katibiyak ko. Nagabaliw ang tirik na. Kuya? Sikan di patpatig ko, Susan. I love you. Kuya? Nebagak mat kang kaidin ti I love you, di ba? Iso na lang ta. Ta? Amo ni tultuloy, kuya, amukon. Sa among ilaban ti panagayat mo. Lupoy ka. Saan nagkalupoy? Lalaki ak. Ano nga tirason? Jacket nga sakit tinakim ni mamaga po kanyak. Habi nga siya, nagsakit tinakim ni papa kanyak. Okay lang. May labang ko lagi ti kalintegak. Sika nga lalaki, apay di mo ilaban ti kalintegam. Susan. Nagasagana ka sumurot kang kakuya. Sa dinuman ti pag-ibanam kanya. Tapos si kakinsyak dagdag na. I love you, kuya. Ang sakit ti puso ni ninang mo. Ha? Diyan kaya nagsakit tinakim na kat maatake. Nadaka ti trason, kuya. Baka matay ni ninang no saan nga matungpal ti pagayatan na. Nga nalpasing nga tulag digiti naganak ni Sally. Kasta nga peso. Inaramid ko din. Jacket. Masyak ti man kagapo. Itiyan niya mga takas ang pasamang kikuha. So nga. Mawatan ako, ha? Kasi bagbagang nag-asawa kayo to kini Sally. Pagkatapos ang karelasyon ta. Hagbang nagtakabit na. Saan ito mapasamang data, kuya? No? Sana kasat kahit ko sawin. Yung mga uro-uro trip minta sa gundaway. Tap na makalusutak. Doon niya ti problema. Kastaman ti problema. I love you, Susan. I love you too, kuya. I miss you. Miss you ko nung iti na nga nakita ta. Kahit ko kumarakupin ni tayo, yung pagkagpangit kami kay Sally.
semester break, manon nami, kaslakayat ko tagahawid. Yung mga no saan ito na makasubli pa di siyudad, manon nami ng kahawid ak. So, saan ko inaramid. Tapos saan ang boring di apartment, manon nami, nagpaspasyarak, iti mall. Ngayon tap tumapasamak, manon nami ang makita dak. Ha? Hey! Isa din yan eh! Ha? Tarayak! Mandalapos ko manon nami. Tiada ti sangawanak, kat niteklebak, nagabatandak. Batandak! Batandak! Nagikisak na rin nagpaparat si Maro, manong name, masidag ti gwardya. Hay, aga makibiyangad. Sapsapuli mo na ito, kapsat ko na ito. Saan? Saan nga po ito mapagana? Kidnapper di kita, tulungan da. Umaunti na ramidan da manong name. Tanaturay, di kita talo, na nangalakan niya. Hindi. Inlogan da kiti kotse, manong name, sa da binarabadan, tingiwat ko tapos saan ako nangagikis. Yung nagpagpakasya kadakwada. Nga dakid daw kadakwada. Manong nemi. Kabayada na nagtartaray ti kotse manong nemi. Hindi kad dati barabat tingiwat ko. Apay. Mabaling ka ding usarap ti sepon ko. Tapnon niya. Please, maudi. Auray no. Agbaligi kamit lang may dayo kanyak. Sino kayo ngamin? Nakamit itandanan ni Bartolo. Ha? Kukuha na ka. So kapasapsapon na ka. Mabaling ka din nga, usarap ti cellphone ko. Sige. Sino tawagan mo yan? Boyfriend ko. Kasi nang boyfriend mo kat asawa ni Bartolo. Diyak asawa. Asawa ay nagtupay laing. Manong name tinawagak ni Eric. Hello, Eric. Kuya? Susan. Kuya? Sorry. Siguro ko talagang naikaringa. Ni Bartolo mga asawa kanya. Nagbaligidan nga nang kidnap kanya. Inagaw dan kanyak manong name di cellphone ko. Gulimag kan. Wala barabada ng pala ng iyot mo? Saanin? Gulimag klatan. Sige. Iturog mo. Tapos saan ka matiktikan di biyahe? Manong nemi na iturog-turog ko ngagpaiso. Aging gadi makaringak. Tiamok kat iti balay mi tinangyawidan na kanyak saan balay ni Bartolo. Gadi makastrek ako niti compound manong nemi nga staunin tiragsak nila kay Bartolo nga si mabat nga ori lagyug-yug tibutit na manong nemi. Kamaod dyanan na. At tumitlayang dati ang balin nga asawa. Mrs. Bartolo, welcome home. Saan ka itong nagbalik eh? Lakay Bartolo. Saan nagbalik ka? Takad to yan? Sino kumapit? Makalusot ka di ka umapay lang di palasyok. Nandakan dito eh. Si Kantiari. Si Kantiari. Si Kantiray na siyak ti Ari. Dito yan nga maangay di kalaysa. Umailangin dito di Padi. Huwag nga magkikalas sa kanata. Dito pa yung pakaangayan at resepsyon. Kanintong bigat ang mapasamak data. Manong Nemi, hindi matlang aldaw, imay da papakin ni Mama. Ni Papa, Manong Nemi. Agamanak, anak. Agamanak. Papa. Sandak ni patpatig, aman. Pagsayatan ti para. Saan no dikit bukod yun lang pagsayatan. Tapos lang makabayad kahit utang nyo. Mama, anak, masusunod itong itapatek ni Bartolo. Saan ito mapasamang dito? Kabutan na ni patpatik ko. Sunod lang nagpadpada kami problema. Sino? Di ko yung Eric, Mama. Sino nga Eric? Papa, di asawa ni Ninang Sabel. Di asawa. Di anak na ko.
Kahit mo sa iso tinang kop-kop kang ka. Iwan pa pa. So na lang tigre di girlfriend na. Di naman parukatan na Kuya Eric. Di matpatpatig ko iso na. Iha, masursurom to yung mateg ni Bartolo. Nagbalinto ka na siya at iso na asawa. So nga dito ka, ganitong bigat. Baka nga itong di kalay tayo. Hindi na ito matlaing ang lugar. Manong name ti kadak kinidayta nga balayang ang bilang kong impyerno. Tadaanak ni silid ti sudin Ted di Bartolo. Ito mabasan di kasarta. Isuntun ti pa nagkasilid ta. Ay, mabalimpay kinitihan iti dito nga rabi. Hani. Bartolo. Uy, Bartolo. Awanin ti tata Bartolo. Bartolo, nagasagahanak matkat. Nga umangawat ni sud ka ti kasat ko. Saan ko mapilay ta? Kinipas pa ilang ti kasar. Awan ti pagdanagan. Tanaawat ko ti kinapod no. Iso nga, di na mabalin? Nga niya. Ha? Yeah. Mabanak pa lang dita, Hardin. Tapnoon na. Tapnoon, pariir. Di aerokol met silad mo. Awan kasi iti presko nga angin. Kaduan ka. Ore salatan. Kaslapang ka mo taglibas. Awan ti pagdanagan, Bartolo. Toreg libasak, pasapulak tumatlay. Kaya nakakasimat ni Papa. So, dagi ni Mama. Kimutong na nga pati problema. So, ano pagdanagan? Ha? Estaman ti ko na kang kahani. Apo, hani. Manong nimi, pamplano ta ka talaga taglibas. Ang kasunod pa naglibas ko. Nakahat-ngat ti gate. Kan gwardyado manong nimi. Pwede ito nag-ring ti cellphone ko manong. Di Kuya Eric. Hello, Kuya. Sa dinutay mo. Di balay ni Bartolo. Ito nabigat. Agkasarkam ka nun. Dito met lang kumpahon ka balay na ti pagkasarami. Umay dumanon ti padi. Baka mandamdamalayang umay dekorar. Ano ang pasatihan mo? Kuya? Dito yung pasatihan mo, kunak. Adag dito yung hardin. Naatsuwag ni Bartolo. Kahit nakita ko mga kahit da kami. Di pa muspusam ti lumusot kita. Adag dito labes ti alan. Kuya, napesa na bagbagam mo. Di pa muspusam. Kasano? Basta ipamuspusam ti makarwar. Nim kasano, Kuya? Adagwardya ti read out, ti gate sang gadi. Adda Kuya, hamo ka di makita saan? Sa kumanto-kumaladkad ng baka nadda nga makadlaw ti gwardya. Kuya, anong harita na midek? Makamukan, ar-archo kam ti gwardya. Sige, sige Kuya. Hindi masadega kiti gwardya, ti amok, kat siririing. Hindi loko. Dito man pala ti gwardya nga. Guard? Guard? Nakatakdar man ang namin yung matmaturong. Napraktis na siguro yung tinakatakdar yung matmaturong. Tapos hindi kasi tagat nung nakatakdar, tamulatan Bartolo agad siririing. Manong namin inayad kong inalat itulbog. Ada tulbog nga na isabit.
iti sinturon na. Diyos ko, agamanak. Saan ko mamakarig dati o gwardya? Saan ko Inaala kong tulbek man ng name sa pulik na kandado. Saan gaya nakakanda? Okay. Ang kumagay masapol ti tulbek. Kinong kadlaan nga tila mangikat kalata trangkana. Inayadek. Kure man pa magulpe kan basta nakita makaruwara ko. Nakariing ti gwardya manong nemi nga madakon iti ruwar. Nakita adagos manong nemi ni Kuya Eric. Nagsamat kami nga naginarako. Oh my God! At ito ko sakdarsan! Manong nemi kamatanda kam sa siguro ng nakadayo kami. Narakop ko ni Eric. Tinakaro ko pa nakasta. Kaagdadry back. Kuya? Kuya? Abay. Mamati ako ng iba't patig na ka talaga. Kasano nga din ni Selly? Ni Ate Selly? Ni mamang mo, baka mamuan na. Saan na pa ilang mamuan? Ikasari ka dati. Noon, amon Selly sa jay. Magkita sa bali pagkasaraman. Kuya? Numamon nga ro din ni Selly ti amin. Sana nga mamuan. Basta ilimang ka. Kansan to lang nagbaligtas sinuman nga magpangsapol kan ka. Kuya, gaman at tamukit binaybayan na kung saan ka mabaling nga baybayan. Kapata siya katipat-patek ko. Data ti rumbeng ang kasawa. Saan nga da kayo kin ni Bartolo? Sika, ken siya, Susan. Manong nemi, gamot ka sila kang kanay makaturog ni Kuya. Hindi pa nag-drive na, Kuya. Baka madisgrasya ta. Kasasalita naktap no sana kami redep. Nag-drive. Kat no, santa nga taros pa lang sa jay, syudad. Umiyan ta? Kawan, aduman ta kiti babaling nga umiyan ng hotel. Kasi di masungat ta nga ili. Sige. Tapno makaturo ka. Kat ni, baka matiskrasya tangang peso. Nag-check-in kami manong Naimi. Iti may isang hotel along the highway. Diyada kami nito nagtisilen. Maturo ka nga rin Kuya. Katsi ka. Bantayan ka. Maturog ta nga doon. Kasapulam titurog. Kasta Ahmed. Sige. Agkay data. Awan ti magdanagam. Baka noon. Awan ti magdanagam. Maturog ta lang. Maturog ta lang kunana manong nemi gem kinawil nakmet. Sana indrakos titakeng na. Iti bakik. Ngam nakatalikodak manong nemi. Kadidi sumango ak. Kuya, I love you, Susan. I love you more, Eric. Ure niya papaspasama. Sikakan siya tagasawa. Gabutan siya kata. Datatagayin ayat sang kadi. Sige, Kuya. Good night. Anang good night. I love you. Kuya, nagbara ta sang amo.
Mm. Ala, mm. Inamalan na. Inamalan na nga ni nanam di kitilips ko manon na imi. Damok pa'y lang. Inyapros na di kitakulap na manon na imi di parokong ko. Kuya. Ganda nga kuya. Sweetheart. Sweetheart, I love you. Gano'n niya man ti mapasama ka na dita. Aradang mapatalgad ti amin. Aradang nga nakasagana ka mangilaban. Kasano ni mamang mo, ti sakit na, mga asin na po Diyos. Saan siguro man? Susan. Oh, Harry. Manong nemi nayanod kami ngagpadpad iti sulisog kini Eric. Kasi sino kumama nung nemi. Kasla, saan nga nakapapati no awan ti mapasamak kada kami iti day di kagundaway. Kakaedda kami. Agpimpinatag kami. Tao kami. Manong nemi nga mga akaslamawaw. Nga makarik na iti na ilasagan na ragsak ako na niya. Haging kangapatpada kami manon nemi nakaslakay pas nga maladaga kini Eric. Kaya dinigos na kadagidag kakabarang agik na di na duma-duma pa septi bagi. Nagastamat tinaramid ko. Noan niya tinaramid na sumat tinaramid ko. Haging kama nun nemi namin pinsanan nga naipaay ko ti bagi kengkuanan. Nagmaymay santi bagi mi. Nagtipon ti ayat kanayat. Nagtipon ti bara ken bara. Nga daytan ti lagluganan ming impsyag. Nga nakadanon nen iti kangatuan na paset ti heaven manon nen. Arig na manong nemi kat sangkan madlang naturo gidi di nga nabating oras ti rabi. So kati kapigitan na hami pala intultuloy tinagbiyahe. No dikit intuloy mi manang nemi. Ison ti panakaturog mi nakainanakam. Pangaldawan manon nemi di makaring kami. Sumatan ti pinag-check out mi. Hindi kita haik ti cellphone ko manon nemi. Oh, ba't ka di ah? Tami mo la Eric, ti makamot ti cellphone number ko. Ngayon ti cellphone na manong naming kasta una ti miss call ni Sedi. Ti mawag ak manong naming kani mama. Binali ko ti SIM card ko. Hello mama. Iha, sa dinatayan mo. Ano ba ito ngay naramid mo? Ma, oray na papaspasamak no tapay na pamuspusan. Talaga nga dyak kayat nila kay Bartolo. Huwag nangam sandan to nga sumardeng sa pulan da kanto. Makamunit na mama. Adumat ti mabaling nga paglimangan. Huwag nangam asaan nga tal na ti biyag mo. Sana kabaybayan na po Diyos mama. Sa may sang. Adan na pasamak mi ti lalaking patpatek ko. Ti lalaking nga mangilimlimang kanyan. Sino nga mi data ka lalaki? Jack, may baga ka na kayo. Manong nemi, impanak iti sa bali nga pagkasaraan no apartment ni Kuya Eric ko na ni Eric. Manong nemi. Kaso nang arodan ti pa nagbasa. No kanayok na talad na dito'y. Nagbasa, naituloy ko. Baka makitadak na kitin. Tauan ni Bartolo. Nung kasbagarigan ta, makitadak ka. Nagparayat ka. Kasi tama tinaramid ko, idi. Sama na kang kanayan ng balegid. Tinasken kit may tuloy mo tagbasa. Kasi ano numaamon ni Selly, handak dito eh. Masurutan na ka. Awat ipagtanakan. Isutak ti problema ka. Nagsarita kami kini Selly tinalaban.
Manong name tinawagak ni Ninang iti may sangal daw. Hello, Ninang. Susan. Di ba naiyawid na kan si Lucario kat nagasawa kayo ni Bartolo? Naglibasak, Ninang. Anya? Ninang? Ada ka di sakit yo? Sakit? Talaga sakit di bagbagang. Awan sakit yo di puso. Oo, nasalon atak. Sanag ko nang naging kangada sakit ko di puso. Ay. Wapag katawa ka? Nakalalam na nga chismis? Nakasalsal ng atak ka. Baga mga sakit ko? Ang ko'y bagag, salsalot-sutak lang, Ninang. Ninang, iba't patagyo ka din ni Kuya Eric? Opo ko, sa anak ko isuna. Apa ka mga dyan iba't patag? Noon yaman pakaragsakan na? Hanyo nga paritan ni Suna? Kaanak ko gayam pakaragsakan na kata. Okay ka niya, kata ka problema. Saan na nga ito ni Selly, Ninang? Ay, pagpagkuha naman saan na nga ito, amamang dapay. Ay, ito na idi. Ngamit din tenga kon. Siya kon tayo na. Oh. Agang angaw ka kadi, ah. Sana ka agang angaw. Agpo-problema ni, Kuya Eric, gabo ka na kayo. Gabutan nagtutulagan yung karagiti parents ni Ate Selly. May sudat agkasar next year. Eh, dapat lang, gabutan, nalpas din tulag. Ngayon saan nga eten ni Kuya Eric ni Selly? Sabi nga mo, Ninang, da kami kini Eric na kaya nayat. Ada napasamak ka na kami, Ninang. Kunya, ada kanyang tiragsak na. Adamat kayong kuha ni tiragsak ko. Ninang, naibagayon sa amin nga, da sakit ti puso yo. Gusto nga, dito tiga po na no, api nga saan nga masolusyon ti problema na. Eh, api ka di yung baga nga dagos na ito, ha? Eh, bam, kasaritak ni Eric. No, da kayo nga talaga tagpimpinita, api ka di nga saan. Ganyan, pakaragsakan ti anak ngam kasanuar ti tulag, titulag lahat na kata, nakartuang malinda. Kats da kayo matagpimpinata, kasanuar din ni Selly. Awan di mabarin ba na, marami na ni Selly. Ninang, thank you. Thank you, Ninang. Manong name sublat ko nga tinawagan ni Eric. Nga mandamanda kayo man nga sasarita kini Ninang. Edi susong bata na cellphone ko. Hello, Susan. Hello, nagsalita kami kini Ninang. Agsasalita kami kini Mama. Ibaga na ti amin. Ha? Si papunubusan ni Mama. Nilaingan siya ilit problema. Awanan di marami din siya yun sana kaya sa uno sa mo kaya ti Sona. Di ba nilang mamang mo, ni Ninang, problema, bakag sakit ti puso na, kat maatake? Awang gam sakit ni Ninang. Nasolusyon nga ro din ti problema ta. Sika siyak ngay. Sapsapulin na kapailayan nagtawuhan ni Bartolo. Agawit ka niti balay. Dito yung nga maangay ti kalaysata. Awan do't marami din ni Bartolo no makapag-asawa ta. Kasta ka di, Eric. Kasta ti solusyon di amin. So itong bigat, panawam itong ti apartment, agawid ka doon ti balay. He? Dito itong ti balay ta. Kadinata di Mama. Kasta nga rin tinapasamak manong name kakastaon iti irot ti panagin narakop mi kinininang. Nga ninang nga nagbaling nga Mama ti awat kun kan kuwan. Namon siguro ni Selly manong name ti amin katrim maut. Kastaon ay manong name ti pananggabukabuna kedi ya Eric. Nakibiyang met ni ninang muno ni Mama manong name. Agtalnakan Selly. Selly agtalnakan. May saka pa nga makbakitan. Di mo amo titulag. Ay. Anda ka doon nagtibalay mi. Ha? Hamangan numatong-patong pa ka dito. Yung pulong ka kada papakin ni Mama.
Ikay po ng karata-katakwada. Habi nga minipapilit mo ti bagim, kat saan nakabata na kaya anak ko. Una nga titulag na alpasin, titulag. Pagpakamatayag si ka Eric, konsidera na kanto ti konsensyam. Seli, awanin ti basol ko, pa nararamidam ti bagim. Saan ka ngayatin? Dahil check ka di nga babae, iti nang sukat ang kanya. Manong nimik umanak mo si pagan. Hamon tinaramid ko, kinugtarak nga yung pasabat ti saka ko. Diyak! Apo, wala na kong tarak di buksit na. Wala na patugaw manong nimik. Pero pag kumapay manong nimi, ang inanawanak ni Eric. Gusto na susad. Saanin? Hayop kayo. Pagkikita tayo iti korte. Itaan niya kumakaso. Sila, I'm sorry. Hindi pa lang yung bagbagakan ka. Nga Jack, kaya't bigyan iti maod mo ugalim. Nga dati di ka po no apay nga nagbali tirik na. Kaya't na ko natingnan di pag-asawa. Agawid kan. Agawid kan. Kad umay kan tulayan yan. Into no, kasarmi kinisot. Tipdek ti kasar. Awan ti matuloy ang kasar. Awan! Manong nemi imbas nga da kami kini Bartolo ti agkasar iti uneg ti compound iti balay na. Namsaan? Da kami kini Eric manong nemi ti agkasar iti sango ti balay da. At ipadi ti may di manon manong nemi numampay indaras sa kunada. At damat latar iti ninong kininang mi sa anak batan nga. Wine manong nemi. Ni mama manong nemi ti may imatendara nga nangtad kanyak ti pamalubos. Tinawagak ka din bagak ti amin. Imanugot mat manong nemi tapnon kasta kat awan ton ti maaramidan ni Bartolo. Samet na nagpakpakita ni Sally manong nemi. Tagayam, kalpasan dedi, panagkapuna ya. Idi rin maot manong nemi kat nagbarbartek. Akang kanayon ka nung nga nabartek. So nalipatan ng idadadanon, kaldawan ti kasarmi ken Eric kat saan nga kabangon ni May. Kalpasan ti kasar manong nemi. Adan miles contract nga gikaman mi. Di ba kasiguro ni Ninang uno ni Mama manong nemi nga daki di balay nga naamuan ni Papa. Imay ni Papa manong nemi akaduanan ni Bartolo. Yung nakasagana kami met ka ni Eric manong nemi tanyaman na mapasama. Nadadwa pulis manong nemi nga kinidaw mi amang tad ka na kami ti security. Kaso nga ni tipong tut idi nila kay Bartolo manong naming ori lang mawagwag butit na. Yawa mila di nga high blood manong naming. Iwawanan ti maramidan na. Pilinto ta ni Papa manong naming kat nalitay. Anak, Papa, pinaay nak. Papa saan kaya pinaay? Iwawanan ti maramidan. Mapukaw kunti farm. Mapukaw ko ba yung tibalay? Papa, mano ka dito utang yung kanila kay Bartolo? Sinuludsod ni Eric manong nemi. Taapay. Siya kung timang bayad. Kasalitak ni Mama. Adaor nung may kuwata ti bangko. Eric. Mabit lang. Kasalitak ni Mama. Kasi may karigatam lagi di iwa, masuktan, iti kabitan nga panawan. Wan ma, agagagatak. Nagbitas ti negosyo, di double business hack. May tuloy tumatan ni Susan, di pa nagbasa na, agtinulong kam doon. Sige, kumpadre, nga abalayan. Dumanuman ti problema mo, nung pautang mo, ito dito nga Bartolo abuti. Da kami ti mangbayad.
Kumadre. No, amumila ko nga dapat kaya maipautang mo di. Nga utang. Tapos nawan iti problema pa yung balayan. Nga kumpadre. Eric. Susan. Nalpasan ti problema. Awan ti problema. Kapata talagang si kakinsiyak din kahit tunggal may sa. Wan manong nemi amin na problema kada da solusyon ka na da pa nakasulbar na. Babay lang ti adumet nga pa nakasuot wano anyaman dita nga paset iti pasamak iti biyag ti tao. Tagunadan manong nemi ti pagsasao ore kasanot katidug jay libot itin tumatlaing simbaan nga agsubli ti tungpal na. Ore kasanot pa nagpulpuligos ti biyag ti tao no anya iti talaga tiniekari nga mapasamak. Mapasamak. Kasapulang lang di struggle ka thrilling na ako na. Manong nemi ipatpatig ko unay-unay ti asawak. Isuti mo na ken maudi nga ayat ko. No mapesa nga siyakti mo nang inayat na. Ngamda kami at talaga tinagkakasan. Manong nemi nagsubli iti salunaat da mama ken ni papa. Kat numanen umay da sumarong ka rito'y ayami kini Eric ang mga sasikaso ti negosyo. Kat kaduada dani mama nga ina ni Eric manong nemi ang mga iwan kadagi talo nga nagsasaro nga bunga tenayat mi kini Eric. Kadagi ito nga bunga tenayat mi manong nemi dadadang mga mangtad kada kami tikirid ken piksa ken inspirasyon mi. Tapno ituloy mi iti mga pataray iti negosyo nga as-asikasun mi. Ken babae iti tulong panaramay ni Apo Diyos kada kami. Dahil to'y manong nemi ti pakabuklan, ti pakasaritaan, ti biyag ko kinayat, adyak to pulos malipatan. Iti panakibiyang, dagiti taganak, kaputi utang. Ken kastamatan ti panagtutulag, nga saan rumbeng ko mga dagito'y kit matulag. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, kendimngeg, more power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Susan. Thank you king ka, Susan. Iting ka pa nagsurat through email address ko nga nemiruiz@yahoo.com. Thank you. At sabi ko matagtultuli ti ragsakyo ti pamilyam.